So mga sano, nandito na tayo sa Municipality of Bareilly. Dito na yung destinasyon natin for lunch. Pero medyo papasok pa yun ng dalawang barangay. So ito na yung Bareilly, Municipality of Bareilly, Cebu. Ano rin dito farming din dito yung town na to Ayan, ito yung town proper nila, medyo tahimik. So pupunta tayong Mantayupan, Barangay Mantayupan, kasi nandun yung Mantayupan Falls. Tsaka okay, ito yung isa siguro. Kamali tayo ng haliko. Ito yun, puntang Mantayupan. So doon yung destinasyon ng lunch natin mga sano. So stay tuned na lang kayo pagdating natin doon. Doon na lang natin ulit mag-video. So yan mga sano, dito na tayo sa AC Fishing. Yan yung nila. Yan yung area nila. Yan yung nasa taas yung restaurant. Tatanong muna tayo kung saan tayo pwede. Daming tao mga sano. May daan dito. Ito tayo sa ilalim. Yun, susuong tayo. Dong! Lak, di ako nakadala ng mask. Dong! Nakadire? Asa may pwede dong? Mga on may. Asa may agil? Pwede dito? Nayagyanan dito to. Park dito sud. Ako dyan ang masangka. Atoon rame. Mga on. Ya, order. Ya. Sige, order muna kami para sa aming lunch. So, bakante na daw? Pwede na? Dito na. Tilapia, prito. 1 kilo. Na may manok? Na may manok? Oo. Oo na lang sir. Ha? Like small? Sige lang, okay na. Huwag tinuwa, sana lang. Dalong ko na tilapia prito, 1 kilo. Ito naman na isa. Rice, kana lang. Rice ko an. Ito lang ko. Rice upat. Alex nan. Ito na lang ko dito kay kasagdan magi. Sige. Upat na lang. Tulo. Doa sa bata 5 anyos mo rin katulo. Okay. Nanoy may bawang ba? Manay po. Nabe dang suna. Okay naman na. Okay, extra plato. Ato lang to. So yan guys, balik muna ako sa salamat mga. Sige. Oh, drinks di ay unsa yung Pepsi product. Litro to sir, Pepsi sir. That's my 53. Usa ka bottled water o naay Pepsi nga kanang zero kanang murag wala. Sige. Usa lang ka Pepsi o usa ka bottled water. Mana to na upat ka rice no? Sige yan mga sano, naka-order na ko dire sila dito sa kanilang ano. Thank you amigo. Sige. So ayan guys, tapos na ako mag-order. So aakyat kami diyan. Para diyan na ano yung order namin. So pause muna ako. So mga sano, let's go. Let's eat lunch. Yeah. Dito na kami. Aman. Yeah, mas. Sorry. Kalimutan yung mas. Nasaan ba yun? Kunin ko muna yung mask, nakalimutan. Nasaan ba yun? So let's go.
Come on. Ayan yung fishing. Fish pa nila. Hey babe. Fishing lake. Oh no, it's wet. Look at that. It's wet. Careful sa stairs. You go ahead. You go first. You go first. Come on. Stairs. Go there. Stairs. Come on. Go. Yeah, we're here. Okay, let's go there. Let's look for toilet. Come on. Daming tao. Stay there, babe. Just there. Ano gusto niyo sa baba, ma? Yan yung fish pa nila. So yun, daming tao. Yun o, may bakanting table. Let's go. Let's go there. Para malapit tayo sa toilet. Oh yeah. Yan, nag-fishing sila. So good. Kami maghihintay pa kami ng food namin. Oh. There. Daming tao, guys. Si Aying nagsikat. Basta. Oo. Nagkuhan kami, nag-road trip. So guys, ikot-ikot muna tayo. Sa mga ano nila. Sa facility, sa mga ano nila. Sa lugar nila. Kasi may pool. Swimming pool. Yan. Yan, no ticket, no entry. Ayan yung pool nila. Tapila kada per person dong. 30 pesos kada tao. Ayan yung swimming pool nila. Pag di tayo masyadong mag-video kasi may mga naliligo. Punta naman tayo sa doon sa kabuuan ng fish pa nila. Mga sano. Ayan. Para ma-tour ko kayo sa AC fishing. Ayan. Dito kasi may ano rin, horseback riding dati. Ewan ko lang kung mayroon pa nga siguro dito. Ito yung terrain. Ayan. Punta sa mga fish pan. Ayan yung mga bridge. Ayan. Ayan, daming fish oh. Ayan, nakalutang oh. Ayan. Ayan, tilapia oh. Ayan oh. Ayan mga sano. Easy peasy lang dito, yun. Yan, napakadali lang dito mag-fishing. Ito, fishing ng kaibigan ko, may-ari nito. So balik na tayo doon kasi kain na. Pero ito, nice, very nice. Lamig. That's nice. Tsaka yung bugoy naglalaro. Marius. Ay, may isang big light. Oy. Dal. So yan mga sano, video lang natin konti itong anak ko nagpipiche. Just hold babe, just hold. Just hold. Just hold. Just hold babe.
Video lang natin mga sano tong anak ko na gusto daw niyang mag-fishing. Don't keep holding, babe, ha? Ayan. Just keep holding. What? You want to hold your hand? No need to hold your hand. It's okay. Hold, babe. Two hands. No, there's fish. Just wait. I'm not sure if it's still free. So yan mga sano, dito na tayo sa AC Tilapia Fishing. Ayan, deep fry tilapia. Yun pa yung lechon kanina sa Bernadette na inano natin. So, ayan, kulang na lang dito yung manok, ginataang manok. Ayan na yung ginataang manok mga sano. Tsaka yung deep fry na tilapia. Diyos ko. Ayan, kainan na. Ayan pala, nakapost pa yun. Ayan, tilapia. So, post muna, kain muna kami mga sano. Thank you. Sarap. Native chicken. So ayan mga sano, tapos na kaming kumain. Tapos ayan, may take out pa kami. Nagdala kami ng sariwang tilapia. Ayan, yung mga tira namin dadalhin namin. So let's go. Sasampa na naman tayo sa kalsada. So ayan mga sano, tapos na kami kumain. So we hit the road. Are you okay, babe? So ayan, ito. Uwi ako ng tilapia na sariwa. Pero pinalinis ko na lang para diretso na luto. Be careful with the water. Water bottle. Busog kami. Deep fry tilapia, tapos ginataang native chicken. Come here, babe. Come here. So, pause ko muna to kasi ayusin ko yung cooler. So ito, lagi ko tong dala-dala kasi kagaya na may mga biglaang dadalhin na makakabili kami ng isda. So meron, lagyan na lang ng yelo. So we're ready to go. So mga sano, we will hit the road and video na lang kami maya-maya. Okay. So ayan, bye-bye muna. After 2 years, ngayon lang ulit kami nakabalik. So, see you next time. Yeah, right, babe. See you next time. So guys, dito mga sano, dito tayo sa Barile ATV Adventure. Yan Now yan. Open. Yeah, they're open. Let's go there. So, right. maganda dito mga sano kasi may adventure na. Meron pang restaurant dito. Dito sa kabila. Maya, pag-ikot natin, video natin yan. Ayan. So, pwedeng mag-ATV dito. Tapos dito. Dito. Yan yung restaurant nila. Yan. Pwede kayo dyan mag-chill. So, daan lang tayo. Balikan na lang natin yan for the next adventure. Yeah, So, we're going there tomorrow. not tomorrow, maybe next time. So, No. ayun. No, Sunday. We're gonna go there.
Isa sa nagpapaganda sa mga road trip namin o kahit sino mga road trips, yun talagang nasa tabi ng road. Hindi talaga may pagkaila na pag nasa probinsya ka, abunda talaga sa mga prutas, mga bunga ng kalikasan. Ayan, so baba tayo, magkukuha lang tayo konti, maghanap ako ng dragon fruit. Ayun, nasan na yung so yan mga sano, hahanap ako ng dragon fruit ngayon dito sa mga protista na to. So dami oh, grabe, grabe, daming saging na saba oh. Ayan, may pumilo na no, may mani. Sige, balikon ta ka kay mo dragon fruit. Ayun, may mga kamuti. Hi guys. Welcome to my vlog daw. Ayun, alam na nagba-vlog ako. Ayun, yung dito yung dragon fruit. So yung hinahanap ko, dragon fruit. Kapila kilo dragon fruit? 220. Kuha na? Kuha? Ayun, pula. So yan, bibili ako ng dragon fruit. Mapalit ko, tag 220, 220 ang kilo. Kanang puwa ako, te. Ito, ito sa? Puwa pa? Wala na ma'am, ito lola. Ako lang bili ko kayo magsamok-samok. Kanang puwa ha? So bitaw. Ayan, pula daw. Ibangan na lang. So, bayad muna, bayad. Bayad. Ha? Pila na? 220? 220, isang kilo. Yes. Ito lang yung dragon na hindi lumilipat. Dragon fruit, barili. Saan mga sano? Asaan eh ma'am? Dito ako lang. Dami, dami. Dami mga sano. Oo, may papaya. Yan. Papaya. So grabing prutas dito. Salamat eh. Okay. Ayun, daming sweet potato, klase-klase. Ha? Ayaw lang, ayaw lang. Okay. Ayun. Welcome to my vlog. Ayun, nahihiya si Grabe. Dili na laay dahi uno ng barili no. Grabe nag mga kanan no. Gikan pa lang dito sa Karkar. Kita natin beauty ni ate. Okay. Thank you. Dapat ako sa nang manay. Katunda ko. Katunda ko kayo. Hala bro. Mahal man eh. Ako lay panlin pohon. Harvest. Yeah. So, yun, grabe yung fruits na nila. Dragon fruit. Bila ko dragon fruit pula. My favorite. Yeah. Go. So, fruits ta ng barili. Bye-bye na. See you next time. No. Ayan dami Nakakawili. See you later. Ayan. Sige, bye-bye. See you later. Bye-bye.